Hindi ako marunong mag-gift wrap talaga, guys. Pero, pagpasensyahan nyo na, dinadaan ko na lang sa ribbons or sa design. Sabihin, ang kapal mo ng aning pinipin. Freestyle yan. Style kasi yan. Back to my channel, and for today's video, let's have a Christmas craft with Marian. But before that, if you're new to my channel, please click the subscribe button and the little bell to be notified for my future videos. So ayun guys, sa Pilipinas lang sa buong mundo nag-i-start ang Christmas tuwing unang araw ng September. Case in point, bakit ba tayo nagka-countdown or iniintay natin yung mga Christmas songs sa mga malls at sa mga radyo? So, to honor the tradition, naisip ko na turuan kayo kung paano mag-prepare para sa araw ng Pasko. And series of my video will be craft that connects to Christmas. For example, pag Pasko, kailangan natin ng Christmas tags, money envelope, gift wrapper, at marami pang iba. At lahat ng yan, pwede ko ituro sa inyo kung paano i-personalize sa series of Christmas vlogs ko. And to kick off our Christmas vlog edition, i-personalize natin ng wrapper na pwede natin gamitin sa mga boxes at paper bags. So, let's start. Things we need: laptop or computer, printer, white paper, scissors, Christmas ribbons, or pag walang Christmas ribbon, pwede yung mga color ng Christmas. Pwede itong brown, itong green, kung ano yung meron kayong color ng ribbon na pang Christmas naman siya, itong orange, or kung meron kayong yarn, green and red. Okay, step 1, open your browser and go to your search engine. Search for any Christmas clip arts. Christmas clip arts. Clip arts, guys, yung tawag ko sa mga images na kinukuha ko sa search engine. So, ayan. Pili tayo ng mga gusto nating Christmas clip arts. Marami siyang magaganda na makukuha dito sa search engine na pen. Ayan. Mas maraming clip arts, mas maganda kasi marami tayong magagawang magagandang designs para sa Christmas wrapper natin. And after ko mapili, save natin sa isang folder. Right-click, save as. Then, create tayo ng new folder.
Christmas project. Okay. Ayan. Tapos mag-download na rin tayo guys ng white background. White background. White background can also be downloaded from the search engine guys. Kasi yun yung magagamit natin sa mga ginagawa natin gift tags, gift cards, paper bags. So yan. Save as. Sama na natin dito sa Christmas project. White background, save. Once na may mga naipon na tayong clip arts, proceed sa susunod na tool. Step 2, open your Photoscape. As I've mentioned before in my other videos, Photoscape is a freeware na pwede niyong i-download at i-install sa inyong computer. Now, go to editor, open a white background na kanina din-download natin at sinave ko dito sa Christmas project. Go to resize button, then uncheck nyo yung preserve ratio. Ito yung preserve aspect ratio. I-enter natin yung 1000 sa width, then 1000 sa height para maging square. Click OK. Now, go to Object. Then, click Insert Photo icon to open Insert Image dialog box. Then, search for the folder na kung saan nag-save tayo kanina ng mga Christmas images. Now, nandito na siya sa Christmas project. Naka-open na siya. Then, once found, double-click on the image na gusto natin para bumalik siya sa white background. Eto. Minsan yung mga images natin either malaki or maliit. Kaya, kailangan natin mag-resize. So, katulad ng ginawa natin kanina sa white background na nag-resize, ito, i-double-click natin yung image para lumabas yung photo dialog box. Makikita doon yung resize button. Ito siya. Click. Then, kunyari gusto ko, medyo maliit siya sa 1000 by 1000 na size ng white background. 800 or 750. Then, dito sa dialog box, makikita natin yung anchor. Si anchor ang magiging way kung saan natin ipoposition yung image. Click anchor, then select center. Okay. Click Save As, then provide a file name, click Art1. Then select correct folder. Dito na lang siya sa folder ng Christmas project. Then save. Then para maganda yung design na gift wrapper natin, gawa pa tayo ng isa pang image. Para huwag na tayong lumabas sa white background kanina, delete na lang natin tong image na lang dito. Right click, then delete. So, for the second design, maglalagay ako ng name. Since dalawa yung nasa clip art kanina, couple sila, gagawa tayo ng pangalan ng couple. Gawa tayo ng background niya. Home, then makikita niyo yung frame line. Color green. Since green and red yung color ng Christmas, color green ang piliin ko. Yung thickness niya, i-adjust nyo kung gaano kakapal or kanipis. Ako, 10 lang. Inside margin,
10 din. Then yung round niya, 10 din. So, ayan. Ganyan siya lalabas. Then, click OK. This time, punta naman tayo sa insert text. Yung letter T. Ito. Ayan. Lalabas yung text box. So, lagay natin, Happy Holidays. Color red. So, yung font na to, siguro tama na sa akin. Pero, i-adjust natin yung Happy Holidays. Ayan, dito siya. Ayan. Yung text box ulit. Holidays. Okay. Ganyan. Then, yung name ng couple. Gawa tayo ng name ng couple. Since script yung ginawa natin sa Happy Holidays, ang gagawin naman nating name ng couple ay print. Yung mga font guys, nakaka-download din ng free sa search engine. So, gawa tayo ng pangalan ng couple. Ano ba magandang pangalan ng couple? Okay. Robert and Vivian. Pili ako ng maganda-gandang font, yung print. Color niya, i-green ko siya. Then, okay. Resize natin. Okay. Mari-resize natin yung text by doing click and drag sa lower right side ng text. Ito siya. Ayan. Dito siya. Ayan. Then save. Save as. Clip art 2. Clip art 2. Save na. Pagkatapos i-design yung mga Christmas objects, pwede na tayong mag-print. Go to print. Then, click print setup. Lalabas yung dialog box. Pipili ka ng printer na gagamitin. Ito, nakalagay na siya. Then, click properties. Sa quality option, piliin natin yung best photo. Sa paper options, plain papers. Kung plain paper yung gamit nyo, bond paper or basta hindi siya glossy. Then, sa size ng paper, marami siya. Merong iba't ibang sizes. Ang gagamitin ko ngayon ay A4 size. Then, sa orientation ng paper, click landscape. Then, okay. Then, sa right side part ng photoscape window, makikita natin yung thumbnail print. Ito siya. Baguhin yung rows and columns. Gawin natin 5 rows and 6 columns. 0 intervals. Check yung stretch. And then, make sure na naka-uncheck yung draw outline for photo para hindi makita yung mga borders ng images na ilalagay. And then, sa left side ng photoscape window, search for your project folder. Yung Christmas project. Pwede natin gawing alternate. So, clip art 1. Yan. So, pag nilagay natin dito ang pangit, diba? I-alternate natin, gawin naman natin dito yung Happy Holidays. So, ayan. Pag nalagay na lahat ng images, click print. Yan. Tapos yung copies, kung ilan yung gusto natin, depende sa size ng babalutin nating gift or gifts. Actually guys, pwede din to for all occasions. Iibahin nyo lang yung mga clip arts para mas maging personalized yung gift wrapper nyo. So, mag-click ako ng 2 copies lang. Kasi, 2 boxes na maliliit lang yung i-wrap ko. Then, print. Ito na yung na-print, 2 copies. I-wrap na natin sa small box.
So, start na tayo mag-wrap. Ito yung wrapper. Then yung box. Tapos, Diaz yung family ni Robert and Vivian. So, naghanap ako ng letter D na may bell na color green. Then, yung yarn natin kanina, nagmix ako ng red and green. Tapos, scissors. And then, scotch tape. So, start na tayo. Okay, gaya ng sabi ko kanina, ang last name nila ay Diaz. So, naghanap ako ng letter D. Tapos, konting bell, Christmas bell, color green. Lagay na natin yung yarn na pinagsama. Color red and green. Okay. Okay, this is our personalized Christmas wrapper. Sana guys, may natutunan ulit kayo sa video tutorial natin ngayon. And thank you so much for watching. Kung nagustuhan niyo ang video na to, please give me a thumbs up. At kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe to my channel and click the bell button para ma-notify kayo kung may mga bago akong upload na videos. And please follow me on Instagram and Twitter. See you on my next video. Bye!